hapon sa inyong lahat mga ka-JFS! What's up? So ngayong hapon na naman magbibigyan na naman tayo ng saya at sorpresa kahit papatapos na ang araw. By the way, I am Auntie Angel, your love and surprise ambassadress. At kung kaninang umaga ay dumayo tayo sa Pacol, Naga City upang sorpresahan isang pinakabonggang nanay, ngayong hapon naman ay susorpresahan natin ang isang pinakabonggang bata na tsak na bibigyan natin ng swak na sulit pagka-packages from JFS team. So tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ihahandog natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, dito sa likod ko ang ating mga regalo. Meron din tayong team na Spider-Man. Siyempre, meron tayong chocolate bouquet. Meron tayong Carlo Rossi white wine. At siyempre, meron tayong Ravabel's cake. At siyempre, napakapolang bubble balloon natin na may happy birthday cat. At syempre may patarpunin tayo dito Spider-Man, the happy 7th birthday cat. So ano bang hihintay natin? Tara na't kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create what we captivate, patuloy pa rin tayo sa pagbibigay ng good vibes. Tara na't bahihin na natin si Ken, all the way here from Bonifacio, San Fernando. So, andito na tayo sa Barangay Bonifacio, San Fernando. Tara na't samahan niyo ako sorpresahin ng ating lucky baby boy for today. Ano sa'yo mag-info kung gusto ng pag-awa? Oo. Tao po. Ay, hello po. Ma'am, andito po si Ken. Si baby Ken po. Ay, siya po. Ay, hello, baby boy. May tatanong lang po ako sa saglit. Ay, baby boy, balik ka lumapit kay ate. Nakamask man po ako, safe man ako. Hello! Good afternoon! Kumusta ka? Kumusta ka, baby boy? Kumusta ka daw, Ted? Ngayon. Ano, ma'am? Ano po, may papareceive lang po ako sa iya. May papareceive lang po akong special para sa'yo. Tapos, para maano lang natin, gusto ko magsalita muna si Baby Ken. Oo, may gift ka na. Baby Ken, kilala mo ako? Hindi. May ina-expect kang regalo. Ay, meron daw siyang ina-expect na regalo. Wala kayo. Baby Ken, kumusta ka? Kumusta ka? Halika dito kay ate. Halika dito kay ate. Halika dito kay ate. Kumusta ka, baby? Kumusta ka, baby? Okay lang po. Napakakit ng boses ni Ken. Ken, pwede ba kitang i-invite sa labas together with your parents para makita mo yung regalo ni Ate Angel para sa'yo? Okay lang ba yan? Okay lang? O sige. O sige. O magbibiis lang daw si Mami. Baby, mag-Christmas ka, baby. Mag-Christmas pa si baby boy. Saan si Mami tsaka si Daddy? Ayun. Sige, tayo natin si Mami. Halika na, Mami. Halika na, Ken. Ken, doon. Nagtalbo pa si Mami. Halika dito, baby Ken. Una ka na, tayo, tapos susundan tayo na Mami. Hello, Ken. Ba't may maganyan? Ano yung 7th birthday? Ano yan? Sino may birthday? Sino may birthday? Ako po. Napakakit ng boses ni Baby Ken. So, nasaan si Kuya Julius? Yung cellphone ko. Ay, cellphone ko. Wait lang, ha? Carry mo naman. So, Ken, may inaabangan ka bang regalo para sa'yo ngayong araw? Kasi sabi mo, birthday mo ngayon eh. May inaabangan ka bang regalo? Kanino galing? Kanino galing? Kung meron, sige nga. Tita. Kanino? Sige, mamaya titignan natin kung kanino galing, ha? So, Ken, halika. Halika dito, Mommy and Daddy.
Sabayan niyo po si Ken na magbukas ng kanyang regalo ngayong araw. Andito po, Ken, wait lang. Ayan ni Ken. Sabay ko Ken. Sabay kayo ni Daddy. Go! Hello, baby Ken! Wow, tuwang-tuwa si baby Ken. Halika dito, man. Hello, baby Ken! Happy birthday! Kamusta? Kamusta? Ano masasabi mo sa gift mo? Wow! Napakaganda! O, tinitingnan ni baby Ken yung regalo niya. Hello, baby Ken! Kami ang JFS Metals and Services at itong regalo na to ay para sa'yo. Happy 7th birthday at isuot mo naman tong sash namin na may happy birthday. Ayan, palakpakan natin si baby Ken. Yay! Baby Ken, sa tingin mo kaninong galing tong regalo na to? Kaninong galing tong regalo na to, baby Ken? Sa inyo! Napakakit ang boses niya. Sa inyo! Siyempre, galing sa amin, pero kanino kaya sa tingin mo ang pinaka nagbigay ng regalo na to para sa... Sino po? Sino na? Sinong tita sa tingin mo? Sino tita? Sino baby? Sino ang tita Ba't mo? baby boy? Sino na? Sinong tita? Okay, baby. So, di ba, naiiya si baby. Ang nagbigay nito, baby, ay si Tita Asinet Asinet Salvador, ang iyong napakagandang tita, ang nagpabigay ng regalo na to. So, natutuwa ka ba, baby, sa regalo mo? Tuwang-tuwa ka. Kamusta naman? Kamusta? Kamusta ikaw? Ano yung preparations mo ngayong birthday mo? Nahihiya si baby boy. Nahihiya. So, mommy, daddy, halin po kayo dito. Tabi po kayo sa amin. Yes. Ayan, halin ka dito. So, since po, hindi makakapagsalita si Ken kasi hindi bata pa po maiyakin. Ano pong gusto niyo sabihin sa inyong pinakamamahal na anak ngayong araw? Na-surprise ko. Na-surprise kita. Ano pong gusto niyo sabihin para kay Ken? Ay, si Ate Sinet. Sa only boy namin, gusto ko lumaki siyang mabait. Mag-aral ng mabuti para matupad niya lahat ng pangarap niya. Tapos, love na love siya ni mama. Tapos, stay makulit. Kasi pag makulit siya, talagang iniisip ko na wala siyang nararamdaman na sakit. Kaya gusto namin makulit siya kasi pag ninamlay siya, mas Parang hindi po kayo sanay. Opo. So, hyper talaga tumakas. Ayan, napakasweet naman lang. Mami, isang kiss naman para kay baby Ken. Ayan. Love you na. Love you, ayan. Daddy! Si Daddy naman. Daddy, ano pong gusto niyo sabihin para kay baby Ken? Ayaw kong masabi. Sige, may masabi, Daddy. Ano pong gusto niyo sabihin, Daddy? Ang ganito, kapag malaki. Isang kiss naman, Daddy, para kay Ken. Ayan. So, Ken, meron ka dyang chocolate bouquet at syempre meron ka dyang syempre hindi ikaw iinom ng wine. Syempre sila mami at daddy. At syempre, Ken, may bubble bar ka dito, Ken. Ayan. At syempre may Rafa Bell's cake ka. So, Ken, ano naman gusto mo sabihin kay Tita Asinita Salvador na nagpa-surpresa para sa'yo? Ano gusto mo sabihin, Bibi? Salamat po, and love you. Sabihin ko, love you, Tita. Love you, tita. Nahihiya siya. Okay lang po yan. So, Ken, magpapablow tayo ng iyong Rafa Bell's cake kasi syempre, hindi kompleto ang birthday mo na hindi nag-blow ng candle. So, tara na't samahan niyo pa rin kaming i-blow ang Rafa Bell's cake with our birthday boy, Ken. Hello guys! So, andito pa rin tayo sa labas at kasama ko pa rin ang napaka-cute na baby boy na si Ken. So, Ken, mag-blow tayo ng cake pero bago yan, kakantahan muna namin kayo together with your family ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Okay, Ken, make a wish and blow your candle. Wait lang, napatay ulit. Nakakagigil ka. Wait lang.
Ket, blow your candle, Ket. Blow your candle, Ket. Alisin mo. Yan. Yay! So, Ken, since naka-blow ka na, okay lang kahit ibaba mo ng konti yung face mask mo para nakikita yung kakyutan mo. Ayan, Ken, anong gusto mo sabihin kila mami at daddy? Sabihin mo, ay, dada. Sabihin mo, thank you. And, sabihin mo si ate, and, I love you. Kiss mo si mami tsaka si daddy. Dali, hug mo si mami and daddy. Ayan, ayan po si mami. Si sister. Ayan. Happy ka sa surprise si Tita Asinet? Happy ka? Ayan. Kayo mami, happy po ba kayo sa surprise? Sobrang surprise. Ayan. Masaya po kami na nagpasaya po namin si Ket kahit na medyo mahihain siya. Okay lang yun, Ket. Masaya ka, Ket. Ano? Enjoy your birthday and more birthdays to come. Welcome to 7 years of existence, Ket. Happy birthday. Again, we are the JFS Metals and Services. We don't just create but we captivate. Follow on our social media account. Like, share, and subscribe. At napagyan ang aming upcoming videos. Again, Ket,